Isa ba sa inyo ay may mga halaman na mga ganito sa loob ng inyong mga bahay at hindi nyo ba alam na ang mga halaman na babanggitin ko ay isang toxic sa mga bata at sa inyong mga alagang hayop? At kung gusto nyong malaman kung ano ang mga halaman o houseplant that are dangerous for your pets and children, just keep on watching mga ka-jungle. So, hello everyone. Hello mga ka-jungle. Welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plant. So, kung bago ka lang po sa aking munting channel, don't forget to subscribe and click notification bell below to update my new videos here in Mark of the Jungle Plant. So, hindi ko ginawa ang video na to para ma-discourage kayo na hindi maghalaman. So, gumawa ako nito upang matulungan ko kayo, lalo na yung may mga bata at may mga alagang mga hayop. At meron pa silang houseplant sa loob ng bahay. So, para matulungan ko kayo ano ang mga halaman na toxic sa pet at toxic sa mga bata. Kaya kung may mga halaman kayo na mababanggit ko dito at isa silang toxic plant at meron kayong mga alagang hayop at saka may mga bata kayo sa loob ng bahay, just keep it away from your children. Mas maigi ilayo na lang ang mga houseplant sa kanila. Pwede natin silang ilagay sa labas o medyo ilagay sa mataas na lugar. So, ang unang-unang halaman na ipapakita ko sa inyo ay yung ZZ plant. Yes, itong halaman ay napaka-poisonous ito at toxic. ZZ plants are poisonous to both human and pets. ZZ plant can cause skin eye irritation with direct contact and can cause stomach ache and vomiting and diarrhea. O ayan, lalo na yung kanyang dagta kapag makain ito ng animals or pets natin or mga bata, yan, magkakakos yon ng diarrhea. So yung mga bata kasi hindi pa naiintindihan kung ano yon, kung makakain ba to or hindi. So ilayo na lang yung ZZ plant natin o yung ganitong halaman kung meron kayo. So meron kasi akong pamangkin, so hindi ako bumibili ng ZZ plant, kaya kung meron man ako, pwede ko siyang ilagay sa labas at sa mataas na lalagyan para hindi maabot ng bata. So, story time sa ZZ plant na to. So, sa experience ko, napaka-poisonous kasi nito dahil nung ikinasal yung pinsan ko, yung ate ko, wala siyang pangdikit ng ng yung eyelashes ba? Wala siyang pandikit. May nagsabi daw na pwede yung dagta. Tapos, nakita niya may ZZ plant doon. Tapos, trinay niya. Tapos, sabi ko na, wag mong ilagay yan kasi makati yan at isang poisonous plant. Baka masira ang mata mo. So, ayan, talaga, sensitive ng ating mata pagdating sa mga plants na poisonous. So, ayan, ingat-ingat na lang tayo. Ilagay na lang ito kung meron man kayo sa inyong mga bahay, meron man kayong ZZ plant. Napakagandang halaman ito. Actually, wala akong masabi sa halaman ito dahil napakaganda. Super, common plants siya sa market. So, ang sunod na halaman ay ipapakita ko sa inyo. Ito naman ay napakagandang halaman at maswerteng halaman sa loob ng bahay. At tinatawag itong money plant or pothos plant or pwede din siyang tawagin na epeprenum. Yung epeprenum arum. So, nandyan sa ating likod, ito yung epeprenum arum. So, meron kami nito. So, ang mga pothos plant o devil's ivy is considered to be a only mild harm for small quantities but also can produce uncomfortable and sometimes serious side effects in animals and people. So, it can cause burning of the mouth, skin irritation, swelling of lips and tongue and throat, and vomiting and diarrhea. So, ayan, kung makain yan ng mga bata, yung ating pothos plant, yung pets natin, kung meron kayong aso sa inyong bahay, kung meron kayo yan, tapos makain yan ng dahon, medyo magkaka-diarrhea siya, tapos magkaka-skin rashes siya, magkakaroon siya ng pamumula sa bibig, yun, kasi meron siyang small quantity ng ating crystal sa kanyang mga dahon. So, isa siyang toxic plant. So, story time again. Meron kaming pusa na maliit, tapos kinain niya yung pothos namin. Pothos na plant. So, ayan, nagsuka siya. After niya magsuka, parang pinakain ko siya ng
asukal. So, kasi hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kasi parang natataranta na ako kasi mahilig ako sa pusa. And then, yun, parang naging okay naman siya. So, napakadelikadong halaman na photosplant sa pets natin. So, beware, be mindful, and mag-ingat na lang tayo nitong halaman na to. So, kung meron kayo nito, keep away from your children and ilagay nyo sa tamang pwesto. Kung wala kayong bata, okay naman. Pero kung meron kayong mga bata dyan, ayan, medyo tayo dyan, ingat-ingat na din. So, ang sunod na halaman, napakagandang halaman na to, na favorite at naging trending ito ngayon. Na isang sikat, actually marami, kahit artista meron ito, yung caladium natin o elephant ear, kahit ano basta family ng elephant ear. Ayan, isang toxic na halaman at hindi natin alam yung badyang. Yan, isa din siya sa toxic talaga kasi makati siya, yung dagta makati at saka maraming beses na akong nangati sa pagriripat. Sometimes I did not use gloves kung nagre-ripat ako, kaya yan, nangati ako. So, beware and be mindful na lang pagre-ripat kung meron kayo nito. So, i-discuss ko kung ano ang toxic na plants ito. Bakit siya toxic? So, elephant ear caladium, when ingested, this plant may cause vomiting, depression, a slowed heart rate, and loss or coordination. Ang sinasabi dito, kapag yung pets natin o yung mga bata makakain ng isang dahon ng ating caladium or elephant ear, yan, magsusuka sila, ayun, mangangate, yun, napaka-toxic ng halaman na to. So, very, very mindful na lang tayo, tapos mag-ingat na din tayo sa halaman na to. Kung meron kayong mga halaman na mga caladium, kasi maganda siya ilagay sa loob ng bahay, lalo na kapag meron kayong bintana, napakaganda. Pero pag may bata at may pets kayo, parang medyo kayo dyan. Dahil napaka-poisonous ng plant na to. So, ang sunod na halaman na ipapakita ko sa inyo ay ito, yung halaman na medyo kilala na sa lahat na isang toxic to. Pero may ilan din na hindi nila kilala na toxic din to. So, ito yung ating dumb cane or Dieffenbachia. Kahit anong uri ng Dieffenbachia, isang toxic plant. Dahil yung ating Dieffenbachia ay isang rarely kill humans or animals. Nakakapatay sila ng human at animals, di ba? All parts of the plant have many microscopic needle-shaped calcium oxalate crystals, yung sinasabi ko kanina. When unfortunate animals or people chow down, they end up with painful and swollen mouth. So, ayan, kapag pakakain kayo ng isang dahon, kahit isang dahon lang, mamamatay kayo. Wow, wag naman sana. O, ayan, meron kasi sa Facebook, story time tayo, meron kasi sa Facebook, pinost, ba yung nag-uso yung halaman, kahit sino naghahalaman na. So, kahit ano na lang halaman, nilalagay sa loob ng bahay. So, meron nag-post sa Facebook na isang babae na yung anak niya ay namatay dahil nakakain ng isang dahon ng dumb cane or Dieffenbachia. So, napaka-poisonous talaga ng plant na to. Kahit yung bata, namatay talaga. So, I'm very, very sad na ganun na nangyari. And yan, mag-iingat tayo. Kapag meron kayo nito sa inyong bahay, mas maigi na ilabas na lang sila or ano na lang sila kung meron kayong mga bata. Yan, kasi mas priority natin yung health at safety sa bata kaysa naman makakain sila ng ganong plant na poisonous. So, napaka-importante natin na malaman natin ang mga poisonous plant at hindi. Hindi ko naman sinasabi na huwag kayong maghahalaman ng ganyan kasi ako, I love plants. I do believe talaga. So, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong magtanim ng Dieffenbachia or mag-alaga sa loob ng bahay ng Dieffenbachia. Kasi yung Dieffenbachia can help naman sa atin. Like, they create humid or they are one of the air purifying plants sa loob ng bahay. At napakaganda ng ating Dieffenbachia. Marami tayong variety ng Dieffenbachia or dumb cane. Yung iba nga yung napaka-rare, medyo mahal siya. Yung gusto ko ngayon meron ng Dieffenbachia, yung camouflage, kaso wala pa ako noon. So, ang meron lang ako yung mga common plants na Dieffenbachia natin.
So, ayan, I hope may natutunan kayo sa video na to. And, ayan, so gusto ko lang ibahagi sa inyo ang video na to dahil gusto kong makatulong, lalo na yung may mga halaman. So, hindi ko kayo dinidiscourage. Kasi kapag patayin yung mga halaman, wala naman silang laban nun. So, ayan, wag nyo na lang, itabi nyo lang o ilagay nyo lang sila sa nararapat na lagayan kapag meron kayong bata or meron kayong pets na inaalagaan. I hope may natutunan kayo dito sa ating episode na talks about plant, and I'm so very happy na tinapos nyo ang video na to. And yan, bago tayo mag-end, magpapa-shoutout muna tayo kasi may nagpapa-shoutout. So, okay, shout out kay Ate Carol Joven. Maraming salamat po sa panonood. And then, kay Tirisita Bakunawa. Hello po, tita, sa panonood. And also, kay Chris and Ninyo Vlogs. Hello sa inyo. Isa po silang new YouTubers, and pwede nyo po silang i-visit. Meron po silang vlog about animals. Animals ba? About dogs. Yan. Yung content niya is about dogs. Actually, related yung video sa kanilang, sa kanilang channel. Hello sa inyo, sa lahat. And shout out sa lahat na nanonood ngayon. And thank you for watching. So, yan. Tapos na naman ang video natin for today. Another video na naman bukas. And that's all for today's episode. Maraming salamat. And I will see you next episode because more plant, less stress.